Welcome to my vlog. So, for today's video, mag-unbox tayo ng wireless Bluetooth keyboard. Ito ay para sa mga estudyante na mag-online class ngayong panahon. So, pwedeng-pwede to sa mga walang laptop, pero merong cellphone at tablet. So, para less hassle ng gumawa or mag-type kapag may mga assignment or mga papagawa mang activity sa habang nag-online class. Bukod sa pag-unbox, ipapakita rin namin yung review about dito sa wireless Bluetooth keyboard at syempre kung paano siya gamitin. So if you want to know more about this video, just keep on watching. So ito na guys yung ating wireless Bluetooth keyboard. So tinanggal ko na siya sa plastic at binuksan ko na rin siya sa bubble wrap. So naka-bubble wrap siya. Siyempre, hindi pwedeng hindi. At pagbukas mo ng bubble wrap, may box siya. At dito sa box, yan, makikita mo yung itsura ng keyboard. Yan. At dito rin sa likod, nakalagay yung kanyang product features. Yan. So, yun. Itong keyboard na to is 7 inches. Yan, nakalagay kung ilang inch. 7 inches. Yan, bubuksan na natin. So, pag open mo, ito na ang ating wireless Bluetooth keyboard at siya ay naka-plastic. Naka-plastic siya. Magaan siya. Magaan itong wireless Bluetooth keyboard. Hindi siya ganun kabigat. Madali siyang bitbitin kahit saan. Hindi lang siya pwede gamitin pang online class. Pwede rin siya kung halimbawa meron kang business, wala kang laptop, or nasira yung laptop mo, then ang meron ka lang is tablet and cellphone. So, pwede itong gamitin para mas mapadali yung iyong trabaho. I-open ko na siya sa plastic. Then, yun. Tanan! Ito yung itsura niya. So, kung gaano siya kanipes, ganyan siya kanipes. Yan. So, yung haba niya is 7 inches. Naandito rin yung kanyang mga on and off, yung mga connect niya sa phone and dito, kung paano mo siya i-connect. Yan. Tapos, ayan. Hindi siya ganun katigas. Malambot siya pag pinipindot. Texture niya din, madulas. Madulas na parang magaspang. Yan, pag ginanon mo. Ayan, ganyan siya. Ganun yung texture niya. Ito yung likod niya. Ngayon naman, ipapakita naman namin kung paano siya gamitin. So, ito na guys yung ating wireless Bluetooth keyboard. At syempre, bago natin siya gamitin, kailangan muna nating i-on yung power niya. I-on natin siya. Then, malalaman mo siyang naka-on kapag nag-color blue na yung kanyang power. Then, next is pipindutin mo tong may connect. At malalaman mo naman siyang naka-connect kapag nag-color blue na rin yung Bluetooth icon niya dyan. Then, sumunod, kukunin natin yung ating phone. Ating Android phone at i-open natin yung Bluetooth. So, ito yung Bluetooth 3.0 keyboard yung pangalan ng device name niya. Ayan. Pairing na siya. Pair. So, ayan. Na-connect na siya. So, ang next na gagawin natin is pupunta tayo sa... So, dito, itatry natin siya kung nag-work yung keyboard. Ayan, sa new document. So, yan. Kunwari, type ko yung pangalan ko. Les. And like and subscribe. So, yan. So, yun na guys, napanood yun na ang ating unboxing video at kung paano gamitin ang ating wireless Bluetooth keyboard. Para sa akin, ito, based on experience, ginamit ko siya kanina, magaan siya, hindi siya mabigat. At kapag nagta-type ka, hindi siya matigas, malambot lang yung mga niya, yung keyboard niya malambot lang. Pwede nyo itong gamitin kapag, yun nga, para sa mga nag-online class. Pwede sa inyo to, lalo na yung mga walang laptop, ang meron lang is tablet at phone. So, hindi nyo na kailangang mag-worry kasi dahil dito sa wireless Bluetooth keyboard, nasusolve na yung problem nyo at less hassle pa sa inyo. Yung sa quality niya naman, para sa akin, okay na okay siya. Yung sa price niya, worth it siya. Ayan.
Hindi siya yung, alam mo yun, yung hindi siya yung kapag hinawakan mo masisira agad. Hindi siya. Para maganda yung quality niya, tsaka yun, medyo matigas naman siya. Manipis lang siya pero yun. Sulit na siya para sa akin yung etong wireless Bluetooth keyboard. So, para sa mga estudyante dyan na mga mag-online class ngayong panahon, pwedeng-pwede sa inyo to at saktong-sakto para sa inyo to dahil less worry at less hassle na ito. Yun nga, kung phone at tablet lang ang gamit nyo sa pag-online class, pwedeng-pwede nyong gamitin to sa murang halaga lang. At hindi lang para sa mga nag-online class, pwedeng-pwede rin to para sa mga nagbi-business na meron lang ding phone at tablet na ginagamit. Kahit phone lang yung gamit nyo, magkakaroon kayo ng instant mini laptop dahil dito sa wireless Bluetooth keyboard. Para sa mga gusto ring magkaroon at mag-avail ng wireless Bluetooth keyboard, pwede nyong i-contact si Mr. Wilson Aguinaldo. Ayan, ipa-flash ko yan dyan. At yung kanyang contact number, kung gusto nyo mag-avail, sa halagang 380 pesos lang, magkakaroon na kayo ng wireless Bluetooth keyboard. At pwede nyo siyang i-message through FB or sa aming FB page na Trendy Chipid Shop. Yun lang guys, thank you for watching this video at sana nagustuhan nyo ang video na to. And for more videos, please like and subscribe at i-click nyo lang ang aking notification bell para sa mga next video ko pa na gagawin. Yun lang guys, thank you for watching. See you on my next video. Bye!